Libreng makakakuha naman po ng certified true copies ng anumang civil registry documents tulad po ng birth at death certificates ang mga residente po ng Mapandan sa darating po na Biyernes, Pebrero 27 bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-36 na Civil Registration Month. Hinihikayat ang lahat ng mga residente naman na nakarehistro sa nasabing bayan na samantalahin ang alok na libreng serbisyo upang makakuha ng mahalagang dokumento na patunay ng kanilang pagkakakilanlan ng isang individual para sa anumang transaksyon sa mga paaralan, establishmento at opisina. Layunin ng nasabing aktibidad na ilapit ang serbisyo sa publiko sa mga residente at magkaroon ng maayos na rehistro. Magsisimula ito mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa itinakdang lugar ng lokal na pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM News.